Hello and welcome to the FM Store channel. In today's video, pag-uusapan naman natin kung paano kumita gamit ang Engage Sheets. Kaya tara, samahan niyo ako. Let's go! Paano kumita gamit ang Engage Sheets? May dalawang paraan para kumita gamit ang Engage Sheets. Una, ang pag-sign up sa Timebox. Ang Timebox ang magbabayad sa inyo per video na inyong mapapanood sa Engage Sheets. Ikalawa, ang pag-iipon ng points at pagbebenta ng subs at views sa mga nangangailangan sa mga channel nila sa YouTube. Unahin natin yung Timebox. Tara! Gamit ang Timebox, kailangan mag-sign up lang kayo ng inyong account, and then once na nakapag-sign up na kayo, proceed kayo sa content and engage. So dito, kailangan i-install nyo lang yung Google Chrome extension kung kayo ay mga PC user. Pagkatapos nun, automatic naman siya na manonood ng video. So per video, babayaran kayo ni Timebox ng 0.01. Okay? Ito yung magiging itsura ng inyong Engage accounts kapag kayo ay connected sa reward site gaya ng Timebox. So ito, nakalagay dito, with every 10 videos you watch, you get paid. We do not pay you directly. We pay the reward site that referred you, and they in turn pay you. After you install our extension, you will see the reward site you are linked to. So ayun. Kaya ito, kung hindi kayo connected sa mga reward site, bali wala yung Earn Money tab. Makikita nyo lang doon is yung campaign, stats, credits, refer, download extension, help, at yung inyong account. Kung hindi kayo connected sa any reward site or app. At base sa Timebox, si Timebox lang yung nagbibigay ng mas mataas na rate kumpara doon sa ibang nag-o-offer ng Engage Sheets. So mas maganda kay Timebox kayo mag-sign up. So kung gusto niyo nang mag-sign up dito sa Timebox, mayroon akong inilagay na referral link sa description. So start kayo doon at create kayo ng account, then proceed kayo dito sa Engage tab. Okay? Ang ikalawa naman ay yung pag-iipon ng points. Okay, so dito, kahit hindi mo kailangang mag-connect sa any reward site, pwede kayong gumawa ng Engage Sheets account. Okay? Nasa ibaba din sa description, maglalagay ako ng referral link ng Engage Sheets. So, hindi nyo kailangan mag-sign up sa Timebox kung gagawin nyo ang ikalawang paraan. So, ito yun. Ang gagawin nyo lang, sign up kayo dito sa Engage Sheets, and then, install nyo yung extension sa Google Chrome at hayaan mo siyang mag-play. Mag-iipon nyo ng points bawat video na napapanood. At makikita nyo yun dito sa credits. So, as of now, meron akong 794,100 na points. So, ang magagamit yan para mag-sub, mag-view, at mag-comment sa mga YouTube videos na ilalagay mo as campaign. So, paano ako kikita gamit yon? Marami ngayon ang gumagawa ng YouTube channel at mahirap magkaroon ng maraming subscribers agad-agad. So, para makuha nila yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hours, kailangan nila ng tulong ng iba. So, kung may makita ka or makausap ka na naghahanap ng ganon, so pwede mong gawin, kausapin siya or bentahan siya ng subs. Gamit yung Engage Sheets, gagawa ka ng campaign, at yung campaign na yon yung automatic na magsasub doon sa kanyang channel. So, meron akong tutorial kung paano yung gawin. Bali, ilalagay ko sa taas, sa card, kung paano mag-set up ng campaign dito sa Engage Sheets. So, ayun. Ganun lang ang
paraan para kumita gamit ang Engage Hits. So, sana nakatulong sa'yo ang video natin ngayon. Kung nagustuhan mo yung video, please don't forget to like and share. At kung gusto mo pa ng mga ganitong klase ng video, huwag mo kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Kung may mga tanong po kayo, huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng comment sa ating comment section sa ibaba. Muli po, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa panonood ng aking premiere at sa patuloy po na suporta sa ating channel. Hanggang dito na lang. See you in the next video. Peace out.